Maligayang araw po sa lahat Welcome ulit sa ating YouTube channel At sa mga bago pa lang sa ating channel Huwag kalimutang i-like, share, and subscribe po Para updated po tayo sa ating mga latest uploads At sa mga nag-subscribe po sa ating channel Maraming maraming salamat po At nasa 3,000 subscribers na po tayo Ang topic po natin ngayong araw ay Kung paano i-wire ang isang selector switch na may manual off at saka auto mode kukontrolin natin ang motor control magnetic contactor at saka gamitan natin ng float switch para sa kanyang auto mode maglalagay din tayo ng mga light indicator para sa ating starting sa standby stop ng ating motor at kapag ka nag -trip po ang ating motor Maglalagay din tayo ng indicator lamp. So, ito yung ating gagamitin na selector switch. So, bali, composed lang to ng dalawang normally open na push button. Yan, natatanggal din to. Yan, nilalagay kasi to sa mga control panels 'yan. So ito 'yung dalawang push button na normally open 'yan NO. Tapos ito 'yung kanyang selector 'yang hindi kabit lang 'to. 'Yan. Tatlong position po 'yan. So center off tapos 'yan manual off Then, auto position. So, i-wire na natin to. So, ito yung ating diagram. So, from line 1. So, unahin muna natin tong selector switch. So, from line 1 ay pupunta tayo sa number 3. So, ito yung gagawin nating line 1. Tapos, dito, kinabit ko na yan. Yan, sa dalawang number 3 ito yan number 3 terminal tapos yung out nyan para sa ating manual so bali ito yung ating manual position papunta sa normally close ng overload relay number 96 so ito yon so pupunta to sa number 96 ito yung ating overload relay. Yan. Number 96. Next po, from overload relay normally close Ito, number 96. Yan. Output nya is number 95. So, ito. Papunta naman yan sa A1 ng ating magnetic contactor. So, ito yon Yan, papunta yan sa ating A1. So, yan. Nakabit ko na yan. Ito. Yan yung A1 ng ating magnetic contactor. Tapos, yung A2 po niyan. Ito. Is, nakakonek na yan sa, yan. Line 2 po ng ating power supply. Next po is yung ating auto position o auto mode natin na lalagyan natin ng float switch. So, ito yung ating float switch. Kung gusto nyo pong malaman yung step by step na paggamit nito o pagwiring, maglalagay po ako ng link sa ating video description. Yan. Pakicheck nyo naman po yung ating full video nito. So, ngayon, gagamitin muna natin to sa ating auto mode. So, sinasabi sa ating diagram, ito. Yan, Number 4 papuntayan sa ating float switch. Papunta naman sa number 96 ng ating overload relay. So ito yung ating float switch. Yan. A1 at A2 ng ating float switch. Kakabit natin to sa number 4 ng ating selector switch na auto position. Yan. Yan. At yung out po ng ating float switch. So yan, nakabit ko na. Yung out po nito ay papunta naman yan sa ating number 96 sa ating overload relay. So yan, ito yung ating number 96. Sasama natin to dito. So, yun po. Tapos na nating i-wire. Next po ay maglalagay tayo ng green lamp indicator. So, ang green lamp indicator po natin ay naka-parallel lang sa ating A1 at saka A2. So, lalagay lang natin to dito. Parallel lang to sa ating A1 at A2. Yan. A1 at A2. Susunod naman po ay yung ating red lamp indicator. So ito siya. So dadaan siya sa normally close auxiliary contact ng ating magnetic contactor. Ito number 61 at number 62. So depende po 'yan kung yung magnetic contactor nyo ay may built-in na, na normally close auxiliary contact iba po yung number nyan pero same lang naman yan basta huwag nyo lang uh, Mas short yung inyong wiring pero sa aking contactor is normally open lang yung aking auxiliary contact kaya uh, dinagdagan ko ng auxiliary contact na attachment so ito siya kakabit ko lang to dito meron tong normally open at saka normally close yan So, ikakabit lang natin to sa slot nya. Para ito na yung gagamitin natin sa ating normally closed contact. So, galing yan sa line 1. Yan, number 61. At yung output nya, number 62, ay papunta sa X1 terminal ng ating red indicator lamp. So, yan guys. Ito yung ating wire galing sa line 1 papuntayan sa number 61 ito normally close auxiliary contact po ng ating magnetic contactor So 'yun po ito yung ating red lamp indicator ito yung number 62 papunta naman to sa line 2 yung ating X2 terminal ng ating red lamp indicator. Yan. So next po ay yung ating orange lamp indicator para po kapag uh, nag-trip yung ating motor o yung ating magnetic contactor overload. So may problema, ibig sabihin may problema yung ating motor. Ito yung magsisilbing guide natin na makikita natin na nag-trip na pala yung ating motor. So From line 1 So ito yung ating Normally open contact Sa ating Overload relay Ito Number 98 Yan Konektado yan sa Ating line 1 So may nilagay na kong wire dito Yan Isasama lang natin yan dito Kasi Galing din naman to sa Line 1 yan. So, next po ay yung ating normally open number 97 sa ating overload relay. So, papunta na yan sa X1 terminal ng ating orange lamp indicator. So, ito yon Kakabit lang natin to Yan number 97 papunta sa X1 at yung X2 terminal ng ating orange indicator lamp is rekta na din sa ating line 2 power supply so maglalagay lang din ako ng isa pang indicator lamp para sa output ng ating magnetic contactor para malaman lang natin na merong output yung ating ginawang control kasi wala po tayong actual na pump So, lalagay ko lang yung dito sa output ng ating overload relay. Yan, T1 at saka T3. Kasi sa line 1 at line 3 ko nilagay yung ating power supply. So, yan guys. Tapos na yung ating control circuit para sa ating manual of auto motor control gamit ang ating float switch. Ngayon ay t check na natin. Testing natin kung gumagana ba yung ating ginawang control so on natin yung ating circuit breaker naka off position po yung ating selector switch so yan po naka on na yung ating circuit breaker at nasa stop position yung ating indicator lamp kasi naka off pa tayo so ngayon guys ay unahin natin itry yung manual position So, yan. Naka-manual position siya. At gumana yung ating run indicator lamp. At meron din tayong output. Ito, papunta sa ating motor. Check natin yung auto. So, yan, off. Tapos, i-auto natin. So, kapag auto, guys, yung magkocontrol na yan is yung ating float switch. So, pag bumaba to ibig sabihin, mababa yung level ng tubig so ngayon magre-refill yung ating pump so hilahin na natin para uh, ano demonstration na bumaba siya yan so gumana yung ating motor o, at yung ating magnetic contactor so kapag naman inapuno na o umabot na sa high level yung ating tubig So, lulutang tong ating floater. Aangat, pataas. Yan. At, mamamatay yung ating control. So, check natin ulit. Hilahin natin to. Yan. Gumana. So, paano naman kung nag-fail yung ating pump? So, nagka-problema yung ating pump. So, try natin i-manual trip. Check natin kung gagana itong ating orange na indicator lamp. So 'yan. So nagtrip kunwari yung ating uh overload relay. So, gumana yung orange lamp indicator. So reset lang natin, ito yung reset. 'Yan, kapag na-reset niyo, gagana ulit 'yan. Tapos pag napuno yung inyong pump, 'yan, patay. So same lang din 'yan sa manual mode. Yan Kapag naka manual mode kayo At nagka problema yung inyong pump Ibig sabihin trip So check natin Yan Gagana pa rin yung ating Orange lamp indicator At syempre kapag nag trip na yan Ay hindi na kayo Pwedeng mag On Either itong inyong float switch Yan Hindi nagagana yan Hanggang sa Ma reset nyo yung ating overload relay. Yan, tsaka pa gagana. Yan. Yung auto at yung ating manual. Yan. So, yan guys. Kung gusto nyo pa yung iba pang mga motor controls, marami po tayo dyan sa ating channel na nilagay ko sa ating video description sa baba. Pakicheck nyo lang po yung link at i-click nyo po yung ating mga videos. May mga electrical wirings po tayo dyan at motor controls. Mga timer tutorial, meron din. At kung nagustuhan nyo po yung ating video, paki-like po, subscribe, and share po. And maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.